friends, good morning. Wow, my face looks so white here. Hi Rocky, good morning. Kaning Rocky. So, today is Friday! Yay! Masaya na naman si Baba kasi Friday na guys. And we are going to SM City. Yeah, gusto kong pumunta sa SM City kasi dito sa seaside walang masyadong makeup available. Kasi I wanted to buy some makeups kasi I will be planning to do a giveaway. I don't know if mauna yung giveaway or etong vlog na to. So, yun. And also, pupunta din kami ng school nila Baba Sashi because we are going to settle some payments there and maraming gagawin. Maraming lalakarin ngayon, guys. So, hopefully, matapos namin yung iyon lahat kasi maaga din yung dismissal nila today 1:50, so yeah, mga 2 o'clock din yun. But since si Sashi is like may practice pa siya, sabi niya mga around 3, so hopefully matapos kami. Oh my god, binuksan dito, baka matumba yung aking umbrella kasi natumba na to before. Ito pala, tapos yan nasira na. So my face looks so weird. Grabe yung contour natin sa nose, guys. Oh, I'm wearing lashes. I feel like wearing lashes kasi I look so tired today. Lashes save the day. So I don't know, I don't know if kakain ako, guys, but let's see. So I'm just gonna see you later, guys. We're out now and may baon akong pandesal and a banana. Yeah. Hello, guys. So we're done sa bank. Yeah, I was happy kasi mabilis lang doon. Konti lang yung tao. Today is Friday. I don't know why. Wow. Bakit? Baka tingbits kasi today is May 10. So, hindi sweldo. O, dirama na lang ta? Or, no? What you think? Traffic ka diri. Dirama lang. Tapos, we are going to eat lunch doon na lang sa school nila. May aircon ito. Baba. Ay, sa Puan. Ha? Asa? Sa 7-Eleven. 7-Eleven, dito mga so may pagkaon dito. Naman ko yung lunch sa 7-Eleven. You know me. I'm eating healthy. Huwag mo kayo mapalit sa gawas na healthy. React na siya dyan. Kaon na lang ako sagbot. Mamay pa. If you like those, Because I want greens though. Marami namang mga kuan, hagunoy. Na may hagunoy dito. mamay pa, gunoy, huwag gasto. Tagway, tayo na kuan. Naiiyak ako. Naiwan ko yung shades ko. Pinagtatawanan ako ni Baba dun sa sa shades ko. Kasi kay ate yata yun na shades. So, ayun. So, happy na na mabilis lang kami sa bank kasi usually ang tagal namin nakakalayas doon. So, ayan. So, after this sa school and then, yay! SM City Cebu! Guys, nandito na kami sa canteen. Walang ibang foodie kaya yung sa akin is cheeseburger and buti na lang may iced coffee. Kasi we need coffee in our life. Meron silang hot coffee, tapos ang init, 'di ba? Tapos hot coffee ka. Gusto ko na nga hubarin to, pero bawal kasi mag-sleeveless dito. So kain muna tayo. Ay my god, ang tagal ni Baba. It's a quarter na to 3. Nandiyan na si Ate. Hi, te. Hi ba? May paginada na yung lag-lisan. Ano lang, na sila. Tuom ka na nila, di ba? Grabe ang init, guys. Kain na tayo ng saging. May baon kasi akong saging, di ba? Hindi ko pa nakain. Pangit ng lunch namin ni Rocky, no? Nagtiis kami kasi naghintay kami ni Baba. Tapos dugay na guys, Baba. Ako pa na. Yan. Gingnan ako si ate nga. Ala, dili mao ang naabot.
Mamatay na walang plant diya kay walay. Sa mana pareha tanan ninyong plant. Dili eh. Plant na nila. Naa dito kung plant ko tayo. Nagawa mo te. Balay mo na ko. Ba, is this your house? Yes. Oh, feel at home kay siya. Mga tudos ako. Grabe. So, nandito kami sa SM. Yan yung pinabili namin. Mascara. Oh, ato ta dito sa Watson. Kay katong kuan atong paliton. Katong blue na kuan. Anong waterproof? What else? Check ko muna yung ano ko. Punta tayo sa girl. Wala na nakita ang burger na bata. Sayang. Walang tao sa SM City, guys. Ayan. Naman ko dito ako sa bus. Ayan. Dito wala. Oh, let's buy ka na. Oh. Para mag-swimming ta. Kana mo. Yan na ay kuan. Dito daw si ate kakain. Daghan mag-tao. Yes. Una ka na, te. Uy! Wala, ilanaon din. Oh, grabe, mas malaki pa sa face ni ate yung pitching. We're here sa ano pala, guys. As ano. Kaya mo yan, te? Kaya mo yan. Naway na si Baba. Mura dito. Kasi yung pizza ko. Tingnan nyo naman yung kamay ko, guys. Diba? Si Baba wala pa kasi burger yung sa kanya. My God, kain tayo, guys. Uwi na. Uwi na. My friends. Guys, uwi na. Tapos na kami sa wakas. It's already 6 o'clock. Okay, guys, we're on our way home. Murag ka Ito, ng- fries tsaka mayonnaise. Tsaka nito. Tarap. Fries. Lahilag lang mayonnaise. Hi friends, we're home. I don't know if I have vlog a lot today, guys. I don't think I can. I did pala. I did. Kasi nung dumating kami, it was so traffic nung umuwi kami, and then yun. Ano ba? Namili lang naman kami doon sa SM ng mga, you know, things na kailangan ko, and then when we got home, hindi pala nakakain sila Maui at saka si Miguel. Kaya pinakain ko muna sila, pati yung mga pusa. Gutom na sila, guys, kasi I think mga 7 na kami nakarating. Sobrang traffic. I don't know. Baka siguro kasi election this coming Monday, kaya nagsiuwian yung mga tao. So yun. Grabe ang init today. And I don't know if we are going to watch a movie because today is Friday, but I'm gonna check kung may bagong movie na available. And guess what, guys? I'm so happy kasi finally nakapamili na ako sa SM ng mga goodies. Yeah, I will be planning to do a giveaway. Watch out for that. But I don't know if which one will come first, the giveaway or this video, kasi yung mga vlogs ko late na sila napopost. So yun, I'm deciding na this week na gusto ko sana Monday na mag-giveaway, pero gusto ko pang i-haul yung mga pinamili ko. So maybe sa Wednesday na, I don't know, or Tuesday, para kasi it takes, ang bala ko mga 2 hindi ko pa alam, basta let's see kung ano yung maiisip ko na mas magandang gawin. Yun, so I think mag-good night na lang ako muna, guys, kasi it's already late. It's already 8:30, tapos may gagawin pa din ako dito sa bahay. And yeah, I'm so tired as well. So yun. So I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep the smile. Like, share, and subscribe. Don't forget that, guys. And yeah, see you on my next video. Yes, me.